Hello, mabuhay. Hello, good morning, Papa Friend. Hi, good morning. What's your name? Sino ni? Ako po kami nang tumawag sa'yo, Papa Friend. Oo, first time mo, no? May problema, ate? Meron po. Sige, ikaw ba, Papa Prince? Pwede ka pa utwas? Papa Friend, pwede ka pa utuan? What's your name gani, ate? What's... Ria po. Sino? Si Ria. Ria. Ria, talk to Papa. Anong problema ni Ria? Kasi po, ang BS po, nakita ko po may kasamang ibang babae. Ay, nako! Baka ate niya lang yon, baka nanay niya. Ano yung itsura ng babae? Mataon pa po eh. Ikaw, pila na edad mo gani, Ria? 28. 28, yung boyfriend mo. Ilan taon na? 30 na po. Patay kang bata ka. Yung edad ng babae na kasama niya, mga pila edad niya? Nasa 20 pa baba. Bay, bilang bi. Anong ginawa mo? Ang tanong ko, ano ang ginawa mo nung nakita mo na yung boyfriend mo may kasamang babae? Hindi po. Hindi ko po siya pinagalitan. Hindi naman po ako nagpakita eh. Dapat nagpakita ka kahit sa damgo lang. Ba't ka nagtatagalog? Teka muna, ba't ka nagtatagalog? Rhea? Hello po, Pero- Papa Friend. Oo, ba't ka nagtatagalog? Tagalog ka? Galing kasi ako, ano lang po, Ilongga po ako pero galing kasi ako sa Maynila. Oo, Ako ganyan. lumaki. Doon ka lumaki talaga. Opo. Tekong doon. Nagkakasyon lang po ako dito eh. Kaya pala. Kung magaling ka sa Tagalog, ano sa Tagalog ang pink? Ano sa Tagalog ang pink? Alam mo hindi? Papa Friend. Hindi ko rin alam. Kayo na nakikinig ngayon, ano sa Tagalog ang color pink? I-text nyo ko ba 0998 385-6422. Pero Rhea, sa totoo lang, dapat nung nakita mo yung boyfriend mo na may kasamang ibang babae, dapat inusisa mo na. Dapat hindi mo na pinalaki, hindi mo na pinatagal. Tinanong po siya, Papa Friend. Ex lang daw po yung dati. So, ex sila tapos magkasama sila. Opo. Napaka malaking kalokohan naman yun. Kaya nga, Papa Friend eh. Oo. Iba nga dyan, sa totoo lang, dapat pagkita mo sa kanya, ginguramos mo. Alam mo yung ginguramos? Hindi mo alam? Papa Friend. Ayaw ko naman ng ganun, Papa Friend. Ay, ayaw mo ng away, no? Ayaw ko po ng away. So, anong gusto mo? Away o kung mawala yung boyfriend mo sa'yo? Di bali po mawala yung boyfriend ko sa akin. Ayaw ko lang po Very good. Very good. So, bakit hindi mo pa hiwalayin yung boyfriend mo? No? Pero, kakatabo na. Kamo be, sa mga kapamati sa Tuktupapa, be. Pero sa ato nga caller, ano tuod ang himuon mo? For example, uyab mo. O kung ikaw biyang babae, pagkita mo tuod nga ang imo nga nobyo, may upod. Real talk tayo, ha? Real talk tayo sa Tuktupapa. Real talk tayo. Wala niya cheche, wala plastikanay, wala showbiz. Ano himuon mo? Pagkita mo sa nobyo mo nga may upod nga iban. Sample, sa mall, night out, maabre na ang mga night out. Gulpi lang, be. Say I'm the boy. Abe, o kung lalaki ka man, o kung babae ka man, For example lang, gapamati si or sa mga taga-Rapide, Rapide Mandurriao, salamat gid sa pagtutok. Uy, i-share nyo ang video natin. Please, subscribe ka mo sa mga first time pa lang. Ang YouTube channel natin, Papa Prince Space Talk to Papa Channel. Papa Prince Space Talk to Papa Channel. Please subscribe sa mga OFW friends natin.
all over the country, sa din man ka mga bahin sa kalibutan, sa din man ka mga bahin sa Pilipinas. Sige na, subscribe ka mo. Please. Okay. Real talk sa Talk to Papa. Ano imuon mo kung makita mo ang nobyo o kung nobya mo nga may upod nga iban? Wala! La. Anong imuon mo? Sige na, dali. Sadya ni. Alert! Ito po ang Talk to Papa. May ngagagin.